welcome back to my YouTube channel. At ngayon nga, dahil naka 5K views na ang aking part 1 Q&A about SB Talent Camp, ito na yung part 2 na maraming naghihintay. And gagawa rin ako ng different video na tips and advices naman sa auditions. So ngayon, sasagutin ko yung mga tanong na dinagdag pa doon sa part 1 kasi marami pa rin talagang tanong. So, hinati-hati ko yung mga tanong according sa process nung audition and training para hindi magulo. Let's get started. Unang-una is requirements. Maraming nagtanong kung may bayad ba yung training. So, wala pong bayad yung training. So, libre po yun. Wala ka pong babayaran pag magti-training ka. May age limit po ba yung pagsali? So, depende po kasi talaga sa kanila kung tatanggapin ka po nila kahit ano pong age mo. Kasi parang depende rin sa, ano, sa nakikita nila sa'yo. Meron kasi, ako kasi natanggap ako, 14 years old. So, ako yung pinakabata. And, meron doon mga 20s na pero natanggap pa din, ganun. So, wala talaga sa age. And, nakalagay din naman sa post nila yun. Ilang taon ako nung nag-audition ako. So, ayun nga, 14 years old ako nag-audition. And, gaano katangkad? I'm only 157 cm. Ayan. Pwede po ba kahit medyo malabo mata mag-audition? Tsaka may onting skin problem. Wala namang silang parang ni-required na bawal malabo mata, bawal may skin problem. So, I think may chance pa rin naman. So, grab nyo na yung chance. Kasi, alam mo, yung parang physical attributes, hindi naman, na-develop naman kasi yun. And, pwede ka naman mag-contact. Si ano nga eh, si Kuya Josh ata malabo mata. Kaya, nagko-contact siya lagi. Ayun. And, yung skin problem naman, masusolusyon na naman yun. And, ayun, hindi naman pinagbabawal na may ganun. And, depende rin sa kanila kung ano yung nakikita nila sa iyo, diba? Pwede po ba gumamit ng instrument? Siguro, pwede naman. Wala namang sinabi doon na bawal and wala rin sinabi na required. So, kung gusto mong i-showcase yung talent mo sa instrument, wala namang nagbabawal. May mga nagtatanong na sa video na gagawin, yung isa-showcase na talent is isa lang, is either sayaw or kanta. Okay lang naman po yun na isa lang yung isa-showcase na talent. Lalo na kung ayun yung speciality mo, diba? Wala namang problema doon kasi meron po akong pakilala sa mga kasama ko po na nag-training. Isang talent lang po yung ano pinakita nila sa online audition, sa online video nila. Pero, kapag nag-live audition na po, napapanoorin ka po nila ng live, pinapasayo tsaka pinapakanta po. Pinagre-ready ka po ng piece mo kung ano yung, para makita nila kung ano yung capability mo sa sayaw, sa kanta, ganun. Maraming nagtanong, pwede po ba rap? Of course, pwede naman yun. Ayun nga yung sabi ko, wala namang nagbabawal na ay bawal rap. Hindi naman ganun. So, I think, pwedeng sa online audition mo is mag-rap ka, ganun. Pero sa live audition nga, sinasabi ko na kailangan marinig nila yung boses mo and kung paano ka sumayaw, mapanood nila. Tsaka, eto, every time na nag-evaluation kami, parang sinasabi naman sa amin na pwedeng kumanta ng may rap, pero dapat may kanta pa din. Parang ganun yung naano nila, hindi pwedeng fully rap yung kantang ipapresent namin. Kasi ito, may height requirement po ba? Hindi na wala pong height requirement doon. So, diba, lugi naman pag may ano, may height requirement, diba? So, wala po dito sa entertainment na to, wala pong height requirement. So, may nagtanong, pwede bang sumali ang lahat ng nasa LGBT community? Ito kasi, hindi ko masasagot as, ano, former trainee lang naman ako, hindi naman ako yung company, diba? Pero sa tingin ko, wala namang mali kung hindi kayo magta-try. Kasi di ba, paano nyo malalaman kung hindi kayo magta-try? And kung gusto talaga kayo ng company, kung tatanggapin nila kayo, nasa sa inyo na yung pag-uusap nun. Pero ayun lang, try nyo pa din, di ba? Kasi sayang naman yung opportunity.
May I ask po, tumatanggap po ba sila ng mga nag-audition na galing sa malalayong lugar like hindi Tagaluzon? Yes, of course, tumatanggap sila ng mga ano, basta taga-Pilipinas, syempre. Tumatanggap sila nun. Wala naman silang required na kung saan ka galing, kung anong lahi mo, ganun. Ayan, do you need experience on singing or dancing because I'm willing to learn and improve? Syempre, advantage po na meron kang experience sa singing and dancing. Pero pag nag-training kayo, pantay-pantay lang kayo, ay walang mas angat, walang ganun. Pareho lang yung training na dadaanan nyo. And dito naman sa online audition, yung po bang isi-send na photo sa online, kailangan po ba talaga white background or okay na po yung as in, as it is background? Hindi naman po kailangan na white kasi yung sa akin, ang background po is yung cabinet namin na orange. So, dapat siguro kung magsisend kayo ng picture, ang kailangan lang po talaga kasi is maayos yung background, yung hindi nakaka-distract. Dapat sa'yo yung focus, ganun. And malinaw, walang filter. Ayun. Hello po, I just want to ask about uploading the audition form. Hindi po kailangan na i-print kasi nung sabi po sa akin noon na isend ko na lang sana yung audition form kasi sila na yung magpiprint kasi may printer naman sila. Pwedeng screenshot na lang yung form na pinil out or sagutan talaga and isend as Word or PDF file. Kailangan po bang munang mag-introduction sa video ng audition bago ipakita yung talent? Syempre, mas formal na mag-introduction kayo sa video nyo. Alang namang biglang kumanta lang, parang may nagtanong, better ba if tuloy-tuloy ang video, singing to dancing na walang cut, no transition? Ito kasi meron akong nabasa na, lalagay ko na lang dyan sa baba, meron akong nabasa na may cut daw yung videos niya, and napanood ko rin, pinost niya rin sa YouTube, na may cut yung videos niya, and natanggap siya for live audition. Yung video niya may cuts, pero natanggap pa din siya, kinonsider nung entertainment. So, I think, kasi sa amin talaga no, nung batch namin, like 2019, bawal talaga lagyan ng cut. Nakalagay talaga no cuts. Ayun talaga yung nakalagay. Pero ngayon kasi, binasa ko ulit yung guidelines sa SB Talent Camp. Nakalagay, walang special effects. Ayun na lang yung nakalagay, walang special effects. So, hindi naman siguro magiging problema kung i-cut nyo. Pero depende na rin talaga sa inyo. Para sobrang sure, wag nyo nalagyan ng cut. Pero kung hindi talaga kaya na walang cut, edi cut nyo na lang. Hindi rin ako ganun ka-sure eh. So, better ba na acapella? Yes, kailangan talaga na acapella. Dapat walang background music yung pagkanta mo kasi para marinig nila yung boses mo, ganun. Dapat walang minus one. Ito, kailangan po ba i-post sa YouTube? Yan, may mga nagtanong. Yes, kailangan po na sa YouTube. Ulitin ko po. Sa YouTube, kailangan i-upload yung video. Pwede nyo naman i-enlist. Ayun nga yung nakalagay na hindi naka-public. Pwedeng hindi makita ng ibang tao. Yung may mga link lang yung pwedeng makapanood nun. Kasi ang nagiging problema po nila sa Google Drive, minsan hindi naka-turn on yung link sharing at hindi nila mapanood kahit may link sila. Ayun. Can I use my own song sa pag-audition? Well, not totally sa akin talaga, pero gumagawa po ako ng English versions ng K-pop songs. Of course, any songs naman na pwedeng kantahin. Paano po yung kanta sa sayaw? Of course, kaya yun nga sabi ko, kailangan may kanta yung sayaw. Yung pagkanta lang, yung acapella, pero yung pagsayaw, syempre, dapat may tugtog yun. Ate, pwede po bang mag-walk-in audition kahit hindi mag-take ng online audition? As of now, wala po silang walk-in audition. Ilang minutes lang po ba yung pwede kapag nag-audition hope na masagot? So, nakalagay po doon maximum of 5 minutes. Ayun. Syempre, pag gumawa kayo ng audition video nyo, dapat pasabog na talaga una pa lang para matapos nila yung video nyo. Kasi kapag ginawa nyo yung pasabog nyo, syempre sa dulo, baka hindi nila maabutan. Minsan kasi, yung mga nanonood, syempre yung mga nagre-review ng videos, syempre dapat sa una pa lang, ma-cut nyo na yung attention nila, makuha nyo na yung attention nila.
Next naman is live audition. Questions about live audition. How about the music na gagamitin during live audition dance? Sariling phone ba o si search sa YouTube? Ayan, hello kay Marlene Harabe. So, lagi siya nanonood ng vlogs ko. Thank you. And sabi niya, ayun nga yung tanong niya, sa live audition, sila po yung mag-aayos ng music mo. Papasend po nila sa'yo yun bago ka mag-live audition para ready na lahat. Magpo-perform ka na lang doon. Wala ka nang aayusin, dadalhin, ida-download sila na po yun. Sila po ba magsaset ng specific date, ganon, or tayo yung pipili? Sila po yung magsaset ng specific date kasi sinasabay-sabay po nila yun yung mga mag-auditions ng live. So, sila po yung pumipili ng date sa online audition. Ayun, dapat makakomply ka po and hindi ka po malate. Ayun, ako late ng 3 minutes. Ayun, grabe ha, 3 minutes lang yung late ko, mga ganun. Pero late na ako. Sa online audition, automatic pagkabukas pupunta ka na ng show BT. Hindi po. Magsiset po sila ng date para sabay-sabay po yung mga ano. Sa akin lang, na taon na kinabukasan na kasi huli na na-view yung online audition ko. Parang magte-training na agad. Yung sa online audition ba, dance mo, ayun din yung sa live audition. So, sa akin po, pinalitan ko yung sayaw ko sa live audition. Pero choice nyo po yun kung anong ipo-perform nyo sa live audition. Pwedeng baguhin nyo or pareho lang din sa online audition. Ang importante po kasi doon yung makita nila kung anong itsura mo at sa pagsayaw ng live and ano yung tunog pag kumanta ka ng live. Walang mic pag kumanta doon. Hello po, tanong lang po, sa live auditions po ba sasayaw and kakanta? Or magkasunod na sayaw tapos kakanta naman. So yung meaning niya is ano yung una. Syempre, alam naman po nila yon. Una po yung kanta para hindi papagod, para sa ano, sa dance, todo bigay na. Ayun. Inuuna po nila yung kanta. Piece for live audition na 1 minute, magkasama na yon o sing. Yung sing and dance or 1 minute for dance then another 1 minute for singing. So, tig 1 minute po yun. 1 minute sa kanta and 1 minute sa sayaw. Pero, hindi naman po nila tinatapos yung buong 1 minute kasi pinapatigil din po. Ayun. Pero, depende. Yung mga nagugustuhan nila, yung parang gusto nila, sige, tuloy ka lang, nag-enjoy ako sa'yo. Parang ganun. May mga ganun na audition sila na pinapatuloy. Ito, ate, ilang minutes po pwede mag-perform sa live audition. So, ayun nga, 1 minute singing, 1 minute dancing, and syempre may mga interview, ganyan. Yung live audition po ba mahirap? Ano po ang hinahanap nila sa isang nag-audition? Hindi naman po mahirap yung live audition kasi syempre dapat mahirapan kapag hindi ka prepared or hindi ka confident sa ipo-perform mo. So, i-perform mo na kung saan ka komportable, confident, and masaya. Ayun. And hindi ko naman syempre alam kung ano hinahanap nila sa live audition, pero ang naririnig ko is mas importante talaga, halos sa lahat naman, mas importante yung attitude syempre and yung personality kasi ayun nga yung star quality natin. Kasi yung skills and looks, nade-develop naman yan eh. So, dapat meron tayong magandang attitude, discipline, and personality. So, ayun, para sa akin lang yun. Sa live audition, pati ba ibang trainees manonood din sa'yo? So, ayun nga, sinabi ko yun sa una kong vlog, hindi po sila manonood. Parang, pag ikaw po pumasok, ikaw lang yung mag-audition dun. Then, yung mga manonood po sa'yo, mga staffs, ganun. And minsan po nanonood yung SP19 kasi may nakita po ako noon na nanood sila. Ayun. Ano-ano po yung questions na tinatanong nila for live audition? So, depende naman yun. Siyempre, isang question lang naman yung dapat maging prepared tayo talaga. Is bakit gusto nating maging idol? Sa halos lahat ng mga auditions na pupuntahan natin, either anong maman yan, tatanungin nila kung bakit gusto mo to. Yung parang ganun. Sunod is dorms and accommodations. So, ito may nagtanong kung sila po ba gagastos ng lahat. And hindi po lahat. Kasi yung allowance po namin is for transportation yun. Para sa biyahe-biyahe namin. And syempre, kailangan na lang namin i-budget. So, hindi po sila lahat ng gagastos ng pagkain. Hindi po ganun.
Lalo na hindi po kami official trainees. Ito ba sabi niya sa South Korea, papuntang South Korea, hindi po ako sure kasi hindi ko pa naman po naranasan. Pero I think so. Yung company na po yung gagastos nun. Pero hindi ako sure. Ito may mga nagtatanong. Paano pag hindi ka taga Manila? Paano yung biyahe? So ito nga, paano pag hindi near Manila? So babiyahe po kayo doon sa Show BT and wala po silang dorms. So ang binibigay ng po nila is yung transportation allowance. Ito may nagtanong, susunduin ka po ba papuntang Manila? Hindi po, sariling biyahe po yun na kailangan mo pong gawin. Hindi po sila nagpo-provide pa ng dorms and foods. And hindi po sila yung magpo-provide ng passport. Kasi kami po yung pinapakuha ng passport. Ayun. May libreng accommodation ba? Food and pocket money? Pag naging official trainee ka na. And hindi ko po alam kasi hindi naman ako naging official trainee. So. And ito na, sunod is training schedule. Ang maraming nagtanong, paano yung school and training? So, hindi po yung entertainment yung mag-aayos. In my case, nung nag-trainee po ako, ako po yung nag-ayos ng schedule ko. Ako po yung kumausap sa school ko na ganito-ganito, meron po akong training, ganyan. Hindi po sila yung mag-aayos ng schedule, unfortunately. Tayo po yung kailangan gumawa ng paraan para ma-fit yung schedule natin sa school and sa training. Pero pwede po silang magbigay ng letter na ganito, may trainee si ganito, trainee ka, magagawa sila ng letter doon para mabigay mo sa school. Ayun. Anong days po ba sila na schedule sa training or kada kailan, ganyan? And gaano katagal? Grabe ah, sobrang detail. Pero ayun, every other day. And yung training namin is 4 hours. So, dito naman tayo sa training system. Sa evaluation po ba, kapag di ka pumasa, tatanggalin ka nila? Ayun, yung magtatanong kung nagtatanggal ba every evaluation. So, sa amin kasi, meron kasi talagang isang final evaluation. So, 3 months yun. 3 months, every month may evaluation. Minsan, 2 beses sa isang buwan, 3. Pero hindi naman po sila nagtatanggal kasi lagi po nila kaming binibigyan ng chance. Pero sa final evaluation, doon na po nagtatanggal kung sino yung matitira. Tapos may nagtanong, pwede ka po bang matanggal kapag trainee ka na for months or years? Siyempre, depende po sa kanila yon. And depende sa contract. Ayun. Hindi naman po kami nababawasan every evaluation. Once you became a trainee, bawal na po ba sumali ulit or mag-audition ulit? Pwede po. Ayun, sabi nila, pwede po. Pero, syempre, depende sa kanila kung tatanggapin ka po nila ulit. Kasi, of course, parang i-compare po nila yung development mo after mo umalis sa SB, then babalik ka. Syempre, titignan nila kung meron bang progress sa iyo, ganun. And depende sa kanila kung ano, tatanggapin ka pa nila ulit. Pero, pwede pong mag-audition ulit. Eto, nanonood po ba SB19 sa amin kapag nag-evaluation? Minsan po, lalo na yung go up. Like, oh, at sayo na SB19, sasayawin namin sa harap na SB19. So, oh my gosh, sobrang nakakakaba yun. Kasi, syempre, sayaw nila yun. And, ganun, diba? Pero, ayun, minsan po nanonood sila. Nagbe-basic ballet po ba? Nakasama ka bang hindi flexible? Actually, hindi po ganun ka-flexible. And hindi naman po kasi sa amin, sa hindi pa kami official training, hindi po masyadong big deal yung flexibility. Pero I think, magiging kasama na yun sa evaluation kapag naging official trainee. Is gadgets allowed sa training? Pwede ba mag-phone or may free wifi? Wala pong free wifi and bawal po kami mag-phone doon and bawal mag-picture. Ayun. Kasi dapat hindi kami, basta dapat itago yung identity na ganun ka, training ka, bawal mag-post. Bawal talaga lahat habang trainee ka doon.
So, bawal. What kind of training po yung ginagawa nyo? Singing, dancing lang po ba? O meron pang iba? Kasi sa amin talaga usually body training yun sa ano, workout. Singing, dancing. Pero minsan po, nagko-Korean kami. Isang beses. Nag-aral po kami. Kasi, syempre, we are working with Korean staffs minsan. Syempre, parang may mga words na sinasabi na pali-pali, yung bilis-bilis. Parang iba naman yung dating nun. Basta ayun. How many times per week ang singing and dancing practice or performance? So, depende po kasi yun kung meron kaming performance na gagawin sa mga events ng SB. Minsan po, merong isang buong week, puro practice lang po kami kasi may performance po. Ganun. And hi, ask ko lang po if may vocal lesson. And if meron, ilang oras po. Minsan, whole day sa amin, buong oras ng training namin, vocal lessons lang. Kapag dumating yung teacher namin. And yes, meron vocal lessons. Ayun. Paano po yung evaluation at pag pinapakanta po ba kayo isa-isa, whole song po kakantahin pag nagte-training? So, i-ready mo po yung full song, yung buong kanta, pero usually hindi po nila pinapatapos yun kasi syempre marami kaming trainees isa-isang kakanta. Sunod, what if umabsent ka po sa training days? Ano po bang consequence? So sa amin syempre, kailangan naman, kahit naman sa school, kailangan magpaalam po kayo na absent kayo, ganito. And syempre, dapat may valid reason. Kasi kasama rin po yung attendance namin sa evaluation. So, ayun, dapat hindi masyadong umabsent. Umabsent lang pag kailangan, ganun. And magpaalam. I-inform nyo po na hindi po ako makakapunta, ganito. Yung po bang nakapasa after 3 months training, official trainees na po ba sila? So, yung iba po, syempre yung iba magsasign ng contract. And hindi ko po sure. Parang may training pa yun, titignan talaga. Kasi sa amin, nung final evaluation namin, parang binawasan lang kami. And hindi pa talaga sure kung sino yung mga ikukuha. Ito may mga nagtatanong kung paano yung passport. So, meron ako nakita sa SB Talent Camp. Kalagay, hi, you can still submit your audition form and secure your passport later once you pass. So, sabi dito, pwedeng wala ka pang passport na mag-audition ka at ito follow na lang yung passport mo, ganun. So, possible pa rin na matanggap ka. Ayun. Ito yung mga sama-samang questions sa halo-halo, ganun, and medyo random. Ano po yung sinayaw nyo nung nag-audition kayo? So, yung sinayaw ko po nung online audition is halo-halo. Sinayaw ko po yung choreography ni Matt Stefanina, Bora Lebora. Sumayaw ako ng Feel Special. Sumayaw ako habang kinakanta ko yun. So, hindi ko lang pinakita sa video ko kasi kinat ko. And yung sinayaw ko sa live audition is Kill This Love. Ito, hello po. I have a few questions. Ano po sa tingin niyo yung mangyayari sa studies ng mga minor trainee? Para sa akin ah, kasi ako minor ako, tapos nag-training ako. Mas maganda na naka-homeschool or online study yung mga minor. And kahit din sa hindi minor, kasi parang mahirap na pagsabayin talaga, lalo na yung schedule. Kaya mas maganda na online lang para hawak mo yung schedule mo. Okay lang po ba kahit hindi gaano marunong sumayaw? Of course. Kasi nade-develop ngayon, ay hindi sinasabi nila na basta practice lang ng practice, basta makita nila sa'yo yung determination and yung potential, of course. Is it okay to play an instrument while singing for the audition? Or a cappella lang po talaga. Siguro para sure, ito nakalagay kasi, para sure, kumanta ka ng may instrument and kumanta ka ng a cappella para ipakita mo na kaya mo mag-instrument and kaya mo rin kumanta. Kasi pag kanta ka ng a cappella, sobrang nakafocus sa vocals mo yun. Hello, ask ko lang sana, pag live audition ba, is my music background na pagkakanta or wala pa din tulad sa online audition? Ang natatandaan ko, meron ang background music pag nasa live audition, pero hindi ganun kalakas. Kasi gusto pa rin nilang marinig yung boses mo. And wala kasing mic, so parang mahina lang din yung background music. Pero ayun, meron na sa live audition. Eto, and may isa-sign ba na contract kahit trainee pa lang? Na unofficial siguro yung ibig sabihin niya. Wala po kaming isa-sign. Contract. Sinign na contract.
kung aalis ka sa show bitin, ang kailangan po lang ba magpaalam o may process pa bago umalis? Or kailangan is ma-eliminate ka muna bago ka pwedeng umalis? So, dahil nga po, wala naman po kaming contract noon. Pag umalis ka po, kakausapin mo lang po sila ganun. Wala pong sobrang habang process. Ito, may tanong siya, magsisend pa din po ba sila ng email kahit hindi ka po nakapasa? Yes, magsisend po sila ng email kahit hindi nakapasa. Sabihin po nila na, thank you for auditioning, ganyan. Kasi nakatanggap po yung kuya ko noon. So, alam ko po na, ayun, sasabihin nila, na-review na yung online audition mo. Pero, ayun, hindi ka, ano, parang kailangan pa ng more, ganun. And, ina-encourage ka na mag-audition ulit. Paano pag-graduate na tapos natanggap as trainee? Mas mahaba ba yung training time nila? Graduate sa school? Hindi po, pare-pareho lang. And saka meron po bang class kung saan tuturuan kayo about Korean culture and language? And opo, ayun po, sinabi ko po na meron class na tinuturuan kami ng Korean language, pero hindi ng culture. Hindi pa ng culture, hindi ko po naabutan. If everyday yung training, paano pag hindi ka nakaka-attend ng isang beses or ilang beses due to some reasons? Hindi ka po automatic matatanggal nun kasi intindihin ka pa po nila. Pero kasama pa rin po yun sa evaluation. May audition po ba na nakasama ako na 20 plus na age? Of course, marami. Hindi naman marami, basta meron. May possibility ba na talaga mag-debut kahit na 20 and above na? Siguro, meron po kasi tumanggap po sila ng 20 and above na eh. Ayun. Is the training camp for free or may binabayaran din? Wala po. Wala pong binabayaran. And okay lang ba sa kanila naka-lipstick pag nagte-training? So, ito, sinabi nila to as much as possible, huwag magsuot ng makeup. Kasi yung training namin every other day, and sabi nila, alagaan namin yung skin namin. Kasi, syempre pag lagi nagme-makeup, ano, parang masasuffocate yung balat. Ayun yung sabi nila na, okay lang yun na ganyan training na huwag masyadong magsuot ng makeup. Ito ang dami. Bundle question. Since the next training will be in Korea, sa tingin niyo po ba gusto na mag-stop ng trainee sa training and balik siya sa school? Bibigyan ba siya ng show BT ng money pa uri or siya na bahala sa ticket niya? Ah, hindi ko po alam to kasi hindi ko po na-experience. So, sorry. Hindi ko alam kung paano to sasagutin. And gaano po katagal yung time bago ka po maka-audition ulit? Depende po sa progress na nagawa mo in a period of time. So, feeling mo, kung feeling mo 1 month pa lang, ang laki na nang na-progress mo, pwedeng mag-audition ka ulit, pwedeng years naman. Ayun. Ipapa-acting ka po ba sa live audition? So, hindi po ako pina-acting. So, hindi ko po, feeling ko hindi. Ayun. Pero kasi nag-joke sa akin yung ano, isang Korean staff doon na kasi merong parang nag-usap kami noon. Tapos naiyak ako. Tapos sabi, nag-acting class ba kayo? Ang galing mo na mag-acting. Pero naiyak talaga ako. Pero feeling ko hindi naman magpapa-acting. Pwede po ba dance lang ipakita sa online audition? Yes po, nasabi ko na po kanina. So tingin niyo po ba kunin nila yung mga marurunong, hindi magaling kumanta pero magaling sumayaw and vice versa? Of course, kukunin naman siguro nila yun. Siyempre, depende pa rin yung chance. Kasi katulad ko, hindi naman ako ganun kagaling is kumanta and sumayaw. So, feeling ko nga ako yung mga kulelat dun sa amin. So, feeling ko, di ako belo kasi ang galing nila. Ito, ang galing sumayaw. Ito, ang galing kumanta. Ito, ang galing. Galing magsulat. Galing mag-rap. So, nasan ako? Ayun, ayun lang yung naaano ko na. Tingin niyo po ba mga taong overweight and pre-obese may stretch marks like me is may chance na makapasok? Tumatanggap po sila ng ganun kasi lahat para sa kanila po may mga chance ganun. Sabi mo nung last vlog mo nakapasa ka sa mga evaluation. So kung di ka umalis, dapat ba nakapag-sign ka na ng contract sa kanila? Tapos what if nag-debut ka? Hindi ko po sure kasi siguro kung di ako umalis doon, meron pa naman kasing evaluation pa. So depende pa rin sa kanila kung tatanggapin nila ako or makakapasa ako sa kanila or hindi na, or pwede akong tanggalin. Parehas din ba sa Korean artists na nag-training na may mga debts sila, kailangang bayaran through gigs?
di kasi ako masyadong familiar doon. So, hindi ko po sure masyado. Siyempre, nag-invest po yung entertainment. Pero, hindi ko po sure kasi hindi naman po na-discuss sa amin yun. Sa online audition po ba, yung video na ipapasa, kailangan po ba talaga YouTube or hindi? So, ayun, kailangan po YouTube. And the limits ng time is 5 minutes. May advantage po ba yung marunong mag-Korean? Shout out. Hi, Miel Jenner or Henner. Ayun. Wow, hindi naman po. Of course, advantage na may alam kang ibang language and mas madali mo silang maka-communicate kasi Korean sila. And minsan nag-uusap sila ng Korean and hindi naman maintindihan. Siyempre, advantage mo yun na alam ko yung pinag-uusapan nila. Yung parang ganun. Pero, ayun nga, advantage yung marunong ka ng Korean, pero hindi, ayun, yung magiging dahilan para tanggapin ka nila. You think they would accept a Filipina who isn't fluent in Tagalog? And did you meet any trainees who were scouted? Wala po akong na-meet na mga na-scout na trainees. Lahat po sila nag-audition online. And tumatanggap pa sila ng Filipina na hindi fluent sa Tagalog? Yes, tumatanggap po sila, pero as much as possible, gusto ko po nilang matuto ng fluent Tagalog. Kasi parang gusto talaga nilang i-rise yung P-pop sa Pilipinas. So, how many years did you train or was it just months? So, 3 months lang po ako nag-training. No? 3 to 4 months. Yung evaluation po ba, ayun, araw-araw. Hindi po araw-araw yung evaluation. Actually, every month po yun, pero minsan sa isang buwan, nagiging 3, ganun kapag meron pong sayaw na gustong ipaayos. Lalo na pag may performance po kaming gagawin. Nagko-comment po ba sila sa performance mo or observe lang? Nagko-comment po sila pag formal evaluation. Pero kasi kadalasan nag-observe sila kasi minsan pag sa training namin, nandun sila, dumadaan-daan sila and nakikita nila. Ayun. Ilang taon po kayo nagsimula sa pagsayaw. Sana po makita nyo pa. Shout out. Hello, ano to? Dalha Miel's vlog. Well, Dalja. Dalja Miel's vlog. So, na hindi po talaga formally nagsimula ng sayaw ng bata pa. Kasi, nag-start po ako sumayaw nung nagka-training sa sayaw. Nung nag-training po ako sa SP Talent Camp. So, wala po talaga ako masyadong kaalam-alam sa sayaw. Talagang hobby ko lang na, sige, go lang. And hindi ako ganun ka-confident nung bago ako mag-SP Talent Camp. And after nun, parang naging confident na ako na, kaya siguro ako natanggap kasi may potential ako. Na yun, naging confident ako. Pero before, hindi ako ganun ka-confident. Hello po, saan po kayo nakatira? Ilang oras po kayo bumabiyahe Balikan? So, nakatira po ako sa Manila and Makati lang po yung trainingan, yung pinagtitrainingan. Kaya, ayun, mabilis lang po ako nakakapunta. Minsan 30 minutes kasi ang school ko tapos 1 o'clock and kailangan na doon 2 o'clock. Isang oras lang po mula, kaso yung school ko po nasa Mandaluyong. So, isang oras papunta doon and pag nasa bahay po ako, 30 minutes or 15. So, malapit lang po talaga sa amin. Magbabangka, magta-tricycle, magje-jeep. Ayun lang yung sinasakyan ko. Nung pag-uwi talaga traffic sa Makati. So, 2 hours, 1 to 3 hours talaga pag umuwi. Meron po bang mga lalaki nag-audition na natanggap? Yes, meron pong mga nag-audition. May mga trainees po na lalaki. And magsama po bang lalaki sa babae sumasayo sa group? Or gagawa sila ng group na boy and girl? Hindi po ako sure. Pero syempre, di ba may mga performance po kami na minsan back up sa SB19. Magkasama po yung babae at lalaki sumayaw. Ano pong range ng age ng mga trainee? I'm the youngest, 14 years old, pero ngayon 15 na ako. So, ayun, 14 years old, and siguro yung average, pag pinag-add ko lahat ng age namin, hindi divide ko kung ilan kami, siguro yung average is 19, pero merong mga 20. Napanood po ba kayo ng SB19 or nakikipaglaro sa amin? Hindi, busy po kasi sila, pero minsan pinapanood po. And ayun, dito nagtatapos ang aking video. Sana nasagot ko yung mga tanong nyo. Hindi ko na kinuha lahat kasi halos pare-pareho lang din. And inayos ko yung pagkakasunod-sunod para mas maayos. And hindi pa ulit-ulit yung pagsagot ko sa tanong. And ayun, para hindi rin magulo.
Ayun, sana ma-encourage kayo na mag-audition ngayon na maraming details na yung malinaw sa inyo. And ayun, hindi ko talaga kasi pwedeng sagutin yung mga sobrang private details. So, meron pala ako, ayun, re-remind ko lang sa inyo na meron pa akong isang video na ilalabas, which is tips and advices sa auditions. So, ano ba yung mga dapat na parang mga advantage na gawin, ganyan. And advice ko sa inyo kasi marami ako nababasa na nai-insecure sila sa sarili nila, sa talent nila. And please don't be, so wag. Like, maniwala kayo sa sarili nyo kasi you're an amazing person. Para sa akin na, magaling ka and kailangan mo lang din makita yun kasi maraming tao ay nakakita nun, ba? Diba? And, syempre, minsan sa reality ako, nung una talaga sabi ko, napapangitan talaga ako sa sayaw ko, sa kanta ko, kaya nagtitraining talaga ako until masatisfy ako na oo nga, may talent ako dito. Ayun. Kaya ayun, training lang, practice lang talaga. Hindi ko rin naman sinasabi na sobrang galing ko, pero gusto ko na mag-practice tayo, i-develop natin yung sarili natin para sabay-sabay tayong ma-achieve yung mga pangarap natin, di ba? Ito, shoutout muna kay, ito, Jimin's Missing Jam. So, hindi ko, ayun yung pangalan niya sa YouTube. So, hello sa'yo. Thank you sa support. And, ito, si Sembreak19. Ito pala, Asia David. Asia David yung pangalan niya. Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, like, and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga vlogs. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel at i-share nyo itong video na to para ma-share nyo rin yung mga information about dun sa Show BT. And, live and rest, everyone!